Na naman si Daddy na overwhelmed na sa dami ng gusto niyang bilhin. Ito yung 17 per pound. 17.99 per pound. Uy, ang sarap nito pang breakfast, Daddy. Buksan na lang natin yung bintana natin. Gusto ko may zucchini tayo sa bahay. Ibibimbak ko nga. Crab! It's a crabby crab! And I just want to share. Wala kayong magagawa. Ang mga bumibili daw sa Walmart ay, ano nang sabi din? Pour daw. Hello everyone! Today po ay lalabas kami dahil today ay nakaset na grocery day namin. First, we will go to, ano yun, Daddy? Suwannee? For H-Mart. I-check lang namin yun. Kasi kagabi, may mga nakausap kaming Filipinos and doon nga daw sa Suwannee, meron daw Filipino, H-Mart. Tapos meron daw Filipino store doon, Daddy. Pero to-check muna namin yung H-Mart. How far is H-Mart from here, Daddy? 26 minutes. Para if ever man na may kailangan kami na Filipino food, pag available doon, at least doon na kami pupunta. Kasi nung nasa Sioux Falls naman kami, parang ganyan din naman yung distance halos, no? Kapag traffic, 15 minutes lang ba? 15 minutes lang pala. Dito kasi, matraffic na, medyo malayo pa. Actually, 26 miles away yung pupuntahan namin. So, yun. So, try muna namin sa H-Mart para makita namin kung ano yung mga pwedeng bilhin doon. Wala kaming masyadong particular na need ngayon, like the Asian food. Pero pupunta kaming City Farmers Market sa Duluth naman, which is 45 to 50 minutes away from us. Yun naman yung parang malaki talaga siyang grocery store. Para siyang Seafood City. Ganon. If you're familiar with Seafood City, ganon siya. So, 45 minutes. Depende sa traffic. Tsaka sa oras ng alis. Kapag yung time ng labasan sa trabaho, ganun, sobrang traffic talaga, guys. That's why Mac already applied for Peach Pass para magkaroon kami ng pass sa express lane nila dito. Kasi iba yung traffic talaga kapag ano, yung uwian. Natataon pa man din ganun yung time ng ano namin. Pauwi din kami. So, medyo traffic. Lalo na nung pumunta din kaming Atlanta, traffic din doon. Pero kailangan ba ng Peach Pass doon sa interstate doon? Hindi, no? Sa interstate papuntang Atlanta, walang Peach Pass doon, no? May park. Meron lang park. Pero hindi go out hanggang airport. Okay. Kami guys, park lang kami. Malaki pala itong H-Mart. So if okay naman na may mga mabili na kami dito, hindi namin pupuntang Duluth. Hello, Rainin. Na naman si Daddy na overwhelmed na sa dami ng gusto niyang bilhin. Like quarter, 10-pound bag. Meron silang, 30 gizzard. Ang lalaki, Daddy, oh. Oh my heart. Ng manok. Parang mas masarap yung kaysa sa gizzard, no? Gusto mo ba? Oh, for 69 lang, oh. Magkano ang per pound? 214 per pound. Yung gizzard nila, magkano? Uy, mas mahal kaysa sa Walmart, ah. Daddy, oh, may liver sila, Daddy. Short ribs. Tingnan mo nga kung meron silang yung mga laman loob, gano'n. Daddy, nandun yung pang ano, oh. Pang hot pot. May beef tongue pa, oh. Na pang shabu-shabu. Diba ganyan yung in-order natin? Ito yung 17 per pound. 17.99 per pound. Ang nipis, no? Wala yung parang kinain natin dun sa Korean barbecue. Steak kasi yun, eh. Parang ganito ata yun, Daddy, oh. Yeah. No? At least hindi to masyadong mataba.
What do you think? Sige. Daddy, mas mura pa to. Naka-marinade na. Yan dyan, oh. Naka-marinade na. Ito, oh. Mas mura pa yung per pound niya, de. 9 lang. Marinated. Get mo? Ito ba napa? Or gusto mo yung nakaganon lang? 7 lang yung nakaganon. 6.99 lang. Ay, konti lang. Konti lang yung laman niya. Gusto mo ng ganito? Japanese seaweed? Saan natin nilalagay? Wag na. Ano yung mga nandito? Ah, bento. Silken. Bili ako ng ganito. Kuha lang tayo ng isa. Hati tayo. Kuha nga tayo ng sprouted. Mag-ano tayo, bibimbap. Ito na naman po yung mga tirador ng pre-taste. Ramen pre-taste. Masarap pero maanghang. Ah. Ano? Pwede fish dance sa gym, fresh. Sushi. Mga crabs. Lobster. Squid. Shrimp. Saan? Dulong. Magkano naman to? Uy, ang sarap nito pang breakfast, Daddy. Buksan na lang natin yung bintana natin. Gusto mo ba? Dried anchovy. Magkano naman to? $3.99 per pound. Ulo ng salmon. Walang yung parang tulingan, ganun. Puro kasi to Korean, walang bangus, ganun. Ano naman yung mga nandyan? Tingnan mo nga. May pampano, ganun. Atan golden pampano. Ano kaya't mo? Pero may salmon pa kasi tayo dun wag yung tilapia. Nakakatakot. Hindi masarap yung tilapia na yan. Bonito, yan yung tulingan. Magsamon na lang tayo. Dapat may salmon dyan, di ba? Meron. Crab! It's a crabby crab! It's a crab! Uy! Ang laki niya, oh! Ang laki! Ito na kami sa mga drinks at mga kung ano-ano pa. Ano pang kailangan natin, Daddy? So, kung gusto mo ng pinapaitan, doon tayo sa City Farmers Market. Gusto mo ng mga Korean dito sa H-Mart. Ganun pala. Ayun, may sila ube. May grated coconut. So, ito na siguro yung pang Pilipino. Frozen spiny goby. Ay, may sila. Ano na nga to? Gigi, galunggong. Gusto mo? Yeah. Prito. Prito na yung crunchy na crunchy. Galunggong ba to? Dati tingnan mo yung nila, fish nila. Wala ng ulo. Tapos yung tilapia nila, climbing perch fish. Ay, crackling, andun din. Ang saya ni Daddy, ang layo pa eh. Nakita na. Yung tirador ng frites, pupunta na naman yung mga adyuma. May dalawang frites. Ay, nako. Ano yan, Daddy? A fish cake with vegetable? Ano? How much is it? $3.99. $3.99? Yeah, not bad. You make a soup. Soup? Yeah, And what else? Inside soup too. Soup pack. Ah. Soup pack too, okay? Olive oil. That's Just it. boil? Yeah, olive oil. Okay. Little bit water and boil. 이거는 microwave and pan fried. Easy. Very good. You taste Ano good. tingin mo? Same? Yeah, same. Just this one. We'll take this one. Thank you. Oh, we're good with this one. We like this. Thank you. Tikim kasi ng tikim.
nahihiyang hindi bumili. Yan, tikman mo na naman. May benta silang mga sheet mask. Oh, nakakita na naman po sila ng salon pass. Ano yan, de? Sin-sin pass. Sin-sin pass. May small intestine din sila dito. Pero parang nalinis na ba yan, daddy? Parang hindi pa. Hindi naman siguro magbebenta ng may tayo. Stripe. Mas masarap pero yung tripe na ano, frozen beef. Ah, to bulalo, daddy, oh. Bulalo. Frozen beef. Knuckle. Ah, yung paa. Ano naman to? Leg bones. Pero wala nang ibang laman loob. Walang heart, wala nang ganun, no? Sige, dun tayo sa gulay. Chinese okra pala tong pangalan nito. Alugbati sa atin. $3.99 per pound. Eh, magaan lang naman yan. Upo. Pero mas gusto namin ng papaya kaysa sa upo. Kalabasa. Ito yung butternut squash. Pang matagalan to eh. Ay, akala ko taro. Dried taro leaves. Hindi naman pala. So, kung gusto mo ng Filipino gulay, doon talaga tayo sa City Farmers, no? Natitingnan nga natin kung ano yung mga food nila dyan. Oh, parang masarap magmerienda dyan. Kain na tayo, guys. Sa akin, ang order ko ay bibimbap with short rib soup. Tapos, yan yung mga sides niya. And then, kay daddy naman is beef over rice. Perfect. So, kung may zucchini tayo sa bahay, ibibimbap ko nga. Ano na po dyan ang kaya niyo? Ano kaya po? Mushroom, no? Ang layo naman kasi ng notebook mo, anak. Rice mo, anak. Rice. Is your rice? Rice na ako. No. Hey guys, so kakatapos lang namin mag-grocery and kumain sa H Mart. Ganda naman, okay naman siya. Hindi siya parang sa City Farmers, more on Korean products talaga dito. Pati yung mga isda nila, yung mga usual na Korean na isda, ganun. May tilapia naman sila, pero yung nakakatakot na tilapia. Ayoko talaga ng tilapia dito sa US. Unless siguro na fillet na, okay yun. Pero yung buo pa, hindi siya masarap talaga for me eh. Hindi siya kasing sarap nung tilapia dun sa atin. Tapos, may kainan na rin dun. Mga Korean, tsaka Vietnamese na food. Na yung presyo niya, para na siyang, yung usual na pag nag-order ka din sa mga Korean restaurant, mga ganyan. Yung hindi fancy na restaurant, ganon. $13, $15. $13 yung sayo, daddy. Mas mahal pa yung akin, puro gulay. Sa bagay, mas mahal kasi ang gulay dito. Kaysa sa karne. Beef kasi sa kanya, beef over rice. So yung ginawa talaga namin dyan ay mag-grocery and libutin yung place para makita namin kung ano yung mga available na pagkain. So like for pang pinapaitan, if ever mag-crave si daddy ng papaitan, kung may papaitan mix naman kami, pwede na siyang makabili dyan ng tripe tsaka ng, ano yun natin, intestine, no? Small intestine. Pero doon kasi sa City Farmers, yung tripe nila tsaka yung small intestine nila, talagang fresh talaga na andon. Dito frozen siya. Tapos wala silang benta na yung mga mix, yung mga mamasitas mix, ganun. So, tapos dun sa mga gulay, wala sila masyadong bentang gulay na yung parang Filipino gulay. Meron naman silang papaya, upo, ampalaya, okra, patola, talong. Pero wala silang kangkong, kamote, talbos ng kamote, yun yung wala nila. Pero kung ano naman, okay. Tapos wala silang fish na bangus. Yung tulingan nila is nandun sa fresh area, wala silang frozen. Meron silang frozen na galunggong, yun yung binili namin kanina. Tapos mga fish nila more on mackerel, golden pampano, silver pampano. Tapos madami silang seafood. So kung mahilig kayo sa seafood, okay din dyan. Rice nila, hindi kami masyadong nagtingin kasi nakita ko pa lang sa price, mahal na. Doon na lang kami sa Walmart. Masarap naman yung jasmine rice ng Walmart na usual na binibili namin. Malambot naman siya. Bili kami ng bed ni Mishi para may sarili na siyang bed talaga. May bed siya pero nasa baba kasi eh. Sana yung Walmart, ano natin, magkano yan?
$39. Mas mura pa yan. Dapat yung quality. Waterproof din? Okay naman. Extra firm. Pure Comfort Pediatric. America's leading crib mattress manufacturer. Okay naman. Nilagay na nila yung unan natin. Parang unan natin. Nanapit-pit na. Hinihigaan kasi natin eh. Bili na tayo ng bedsheet niya na maganda. Alam mo naman yan. Gusto na niya ng marunong ng mamili. You like that one? Wait lang, maghahanap si mami ng anong size ba ito na ito? Oh, wow. Ayan, dyan, oh. Okay na yan, daddy. Tapos beef na lang. Gusto mo ng beef liver? Para sa papaitan? Grabe, 8.77 per pound na. Ito, daddy? Okay na sa'yo to? Hello, guys! So, we are home. It's already 5:12 p.m. I'm just gonna show you kung ano yung mga nabili namin sa grocery store para if ever man na may balak din kayong mag-move dito, or if you're just wondering, Kamarites, if you just want to know, and I just want to share, wala kayong magagawa. Yung napansin ko lang, sa H-Mart, medyo mas mahal lang siya ng konti. Compared mo siya sa Walmart, yung mga usual na pwede namang bilhin sa Walmart. So, yung mga usual na binibili namin sa Walmart, like meat, chicken, hindi na namin binili doon. Pero yung beef na pwedeng pang barbecue, wala naman yun sa Walmart. Yan yung binili namin. So, ganun lang. Ayan. So, let's start sa H-Mart. We got here Skyflakes. May nakita kaming Skyflakes. Skyflakes, and gusto to ni Mishi kasi na may merienda. Yun nga lang. Uy, individually packed pala ito. Hindi ko mabuksan. Papakita ko sana na individually packed siya. But anyway, individually packed yun. And then, ito yung tinatawanan ko kanina kasi ang bilis ng mata ni Daddy na nakakita ng mga picturea. Crackling na 3 piraso. Problema ko na naman saan ko ito ilalagay kasi puno pa yung pantry namin. And then, sweet corn. Tapos dito kasi yung lagayan nila ng snack. Eh, ang liit lang naman yan para sa lagayan ng snack. Yung natin kasi pinaglalagyan na namin ng snack. Ayoko na may nakalabas dito na yung mga snacks. Kasi makalat siya tingnan. Parang kahit nag-ayos ka na, makalat pa din siya tingnan. So, I don't wanna do that anymore. We got here, carbonara na bulldog. Sabi ni Daddy, bumili nga rin tayo ng ganyan. Eh, ako kasi ngayon, mula nung dumating na ako dito sa US, parang bumaba na yung tolerance ko sa spicy. Kaya kapag pumunta akong Canada, yung normal sa kanila doon sa bahay, hindi ko na masyadong na-enjoy. Kasi, ang prinsipyo ko na ngayon, kapag masyadong maanghang yung pagkain on my preference, parang hindi ko na nalalasahan yung lasa ng pagkain. Parang more on heat na lang. So, useless kahit masarap yung pagkain mo kung puro naman heat na lang, para puro na lang anghang. So, ngayon lang kami bumili ulit ng ganito. Long time ago pa, hindi pa kami kinasal nung kumain kami ng ganyang bulldog. And then, ito, ramyun. Dapat sanang bibilhin namin is Jin Ramen. Daddy, andyan yung anak mo. Mishino! Excited siya sa bed niya. Hawak-hawak pa niya yung bedsheet niya. Eto, bibili sana kami ng Jin Ramen. Pero may sample kasi kanina to. So, napabili kami. Masarap din naman siya. Medyo maanghang nga lang siya. Pero, normal lang na anghang. Parang sa Shin Ramen anghang. Ganon, yung anghang niya. Kaya gusto sana namin yung Jin Ramen kasi meron kasing mild. Wow, alalab sila. Oh! And then we got here beef bulgogi marinade para hindi na ako mag-isip ng pagmamarinade ko. And then bumili si Daddy ng Kikoman pero wala naman siyang binili na pang sashimi pala na isda. Gochujang yogurt drink. Yakult sana kaso walang straw yung Yakult. So, ito na lang yung binili ko para may straw para masip ni Mishi. Bang Bang! Nung galing kaming Philippines, guys, natikman to ni Daddy, Bang Bang. Masarap daw. Tapos, nag-uwi kami ng Bang Bang. Tapos, nung nakita niya to, wow, Bang Bang! Bang Bang! Hindi ng Bang Bang. Itaas ko na tong Costco bag namin. Ito kasing Costco bag na to, this is insulated. And we even bought ice sa Asian store. Amoy kimchi. We got kimchi. Nilagay ni Daddy sa may ice.
Kasi ang init, sobrang init guys. What's the temperature, Daddy? Almost 90 Fahrenheit. 87. Yan, kimchi. And then I got here soybean sprouts para sa bulgogi, bibimbap namin. And then ito, sample din ito ni Lola, fish cake na may vegetable siya. Fish cake bar with spicy pepper and noodle naman ito. Binigay ni Lola sa atin. Hindi ito yung kinain natin. Yun nga, may sample kasi din yan. Si Daddy kasi kain sa mga sample. Nahiya tuloy siya na hindi bumili. Pero masarap naman yung mga pinapasample din kasi. Ito, fish cake na yung normal lang na fish cake. Then, galonggong. Ayan. And then, ito yung beef na pang barbecue. Beef barbecue. Extra soft tofu para sa... Ano na nga, Daddy, yung kinakain sa umaga sa Pilipinas? Taho. Tatry kong gumawa ng taho. Using the extra soft tofu. Ito daw yung malambot daw talaga. Ito naman soft tofu, yung nilalagay namin sa budijige. And then we got eggplant. Ito yung eggplant na para sa parang sa atin. Chinese eggplant ang tawag dito. Yung normal kasi na eggplant nila dito is yung medyo pabilog. Puso ng manok. Kasi si Daddy ayaw niya ng liver. Hindi naman sa ayaw, pero hindi siya mahilig. Gusto niya gizzard. Gusto ko din naman yung gizzard, kaso kasi nakakaumay minsan. So, ito yung binili namin para in between yung texture. Parang liver na parang gizzard. And then, Snow White mushroom. Mas mura to kaysa sa enoki mushroom. So, bok choy. Baby bok choy. Yan. Okay, so let's go naman sa Walmart. Ang ipakita ko na lang from Walmart ay siguro yung mga grocery related lang talaga. Kasi may mga binili kami na gamit ng bahay like diffuser, yung toddler bed, toddler mattress, gastos ng may bata. Ayan, so bumili kami ng bread. Nag-downgrade na po kami ng bread. Hindi na brioche. Kasi yung brioche mas mahal, mas mura to. Bumili tayo ng toddler bread kaya sakripisyo muna tayo sa bread. Tapos, ang favorite fruit ni Mishi, strawberry. Ubus na kasi niya yung strawberry niya. And then kagabi, may mga nakasama kaming Filipino dyan sa pool. Ayun, nakikain ng strawberry. Strawberry kasi ang baon nila. And then we got here chicken thigh. This is 1.58 per pound. And this is 5.31 pound. So 8.39 siya ang presyo. Creamer na great value lang. Na-downgrade yung mga ano natin, na produkto natin. Dati, ano yung binibili natin creamer dati? Basta yung mas social kaysa dito. Starbucks siya kayong isa din. Great value tayo ngayon, hazelnut. Pero masarap pa rin naman siya, guys. Jackpot roast, syempre yung lagi naming binibili na kind of meat namin. Kasi ito, may mga fat siya, marbled siya. So, mas masarap. Mas masarap din sa cholesterol. And then, beef liver para sa papaitan. So, hatiin ko to, Daddy. I think that's all. Pero bakit ang mahal ng binayaran natin? Wala namang grocery doon, Daddy, sa cart. Lana. Feeling ko yung mga gamit ni Mishi, kasi yung gamit pa lang ni Mishi, parang almost 200 na, no? Ay, hindi lang 200. More than 200. So, konti lang yung binilid namin sa Walmart. Tapos sabi ni Daddy, okay na siguro to na 1 week natin. Tapos tinitingnan ko, hindi lang to 1 week. Kasi sa manok pa lang ang dami. Tapos yung noodles namin, hindi naman kami laging nagno-noodles. So, matagal to na maubos namin. Ilang, ano din yan. Ilang weeks or months din yan. Yun lamang po, guys. Medyo halos magkapareha naman ng presyo sa Sioux Falls. No, Daddy? Yung sa Asian store lang kasi, hindi ko talaga masyadong... Yung mga meat lang nila, siguro mas mahal ng mga $1, mga ganun. If ever man nabibili kami ng meat, Walmart pa rin siguro kami. Na ano. Alam niyo ba, may nagsabi kay Daddy na ano, ang mga bumibili daw sa Walmart ay, ano nang sabi din? Poor daw. Nasabi naman ni Daddy. Kasi di ba lagi kaming Walmart. Kasi totoo naman guys, kasi nga budget ano ang Walmart. Ang sunod sa Walmart na medyo mas mataas is Target. Kaso they don't have naman na the meat na mga ganito like chicken, ganyan. So ang parang magkatapat is Aldi's and Walmart. Parang yan yung magka-level. Ganon. So, we don't care. As long as we eat the right food,
healthy din naman yung mga nabibili namin. We still have fruits, vegetables. It's okay. May ano pa pala dito, may, ang tawag na nito, hierarchy of grocery. Pero ano kasi yun, yung nagsalita nun, may savings kaya yun dati. Yung nagsabi nun. But anyway guys, yun lamang po. Salamat po sa panunood. Thank you for supporting us. Thank you po sa pag-support sa pag-move namin dito, sa panunood sa aming mga moving diaries. If you want to suggest more contents or ano po yung mga gusto nyong makita dito, please let us know. Kasi nagsisettle down pa rin lang naman talaga kami din. So, we have a lot of time to be here kasi wala naman kaming plano na mag-move. Unlike last year when we were in Sioux Falls, nasa mind na talaga namin na 1 year lang talaga kami sa Sioux Falls. We will move eventually. Kaya hindi kami nun bumili ng mga gamit, ganyan. So, ayun lang naman na share ko. Salamat everyone! If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, huwag nyo na rin kalimutan na i-follow ako sa aking Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. And we'll see you guys on our next one. Bye!